Magandang araw po sa inyong lahat. Yan po ang gugupitan natin na short, medium, high tapered. Gamit natin yan.
Hello. Ay, bago yan. Ha? Yung bago. Ngayon lang yan. Si ano? Dan. Oo. Danny.
Yan. Tingnan natin. Yan, ayos na. Yeah. Ingat pa rin. Yan. Okay na yan. Ay, ganun. Yan, pakalbo na talaga. Kunting tining lang. Para di sharp. Tama. Buti hindi nyo gano'ng binawa sa gilid, ano, kasi ano eh, yung tubo sa likod, di pantay. Yung buko. Mabuti, ano, medyo ano na siya, nagpapantay na yung ano niya. Oo. Kaya ang gawin natin, i-blend natin konti dito para parang hindi bigla. Okay. Gamitin natin yung tining scissor. Yan. Ganda. Okay yan. Yes. Kasi kung minsan hindi namin makita lahat, pero kayo nakikita nyo. Nakikita nyo yung siguro magandang style para sa buhok ninyo. Ganun. Kasi minsan Kasi yung... kung minsan bilugan pa. makikita mo rin sa ibang tao eh. Oo, tama. Bah, Mukhang bagay sa akin yun. Subukan ko yun. Ha? Kaya nung pamangkin ko nakita niyo si Tom Jones. Tunjun sa... Ano sa palagay mo? Nakawak-awak ng... Tunjun Bagay sa si akin yan. Kuntang. Bagay sa akin yan, no? Bakit naman? Di pares kaming mahabang buhok eh. Yeah, pero... kulot sa kanya, ikaw hindi. Oo, mahirap yan. Mahirap Mahirap yan. Mga pala, no? Kung gusto mong ganyan, hindi magpakulot ka rin. Tapos gupitan natin. Yan. Pakulit ka rin. Mahirap yun. Oo, Sa okay. tuwing gugupitan ka, papakulot ka. Magastos. Yun. Yun ang... Nung una, akala niya parang sa akin din na sige. Okay, gupit. Okay, thank you. Eh, sinabi ko sa kanya, punta ka doon. Talagang yun. Pagkagandahin ka. Tawa-tawa siya. Mamaya bumalik. Oh, kala ko magpapakulot ka. Uy, sabi nga, magbabayad ako eh. Natural. Ano sa paligay mo? Libre. Oo. Sus. Eh, magkano pa naman yung kulot ngayon ang mamaalang kulot. Plus gupit mo pa. Wala na. Hindi libre yun. Kaya, Tuwing paggupit ka, lagi ka may 100. isip-isip siya eh. Kasi, ilang taon nang ginugupitan ko yan. Walang bayad. Nakita si Tunjun, ha? Sabi ko, siyempre, Joel, kumusta na? Nandiyan pa rin? ang sasabihin pa kung minsan eh, wala, libre na lang yung ano ko, servisyo ko. Nako, ikaw naman bibili ng gamo. Gamo? Bakit mo gagamutin? Is papakulot pa. Mahirap yun. Magkasos matrabaho pa. Ilan taon na yun? Wala na, patay na. Kasing edad kami. Kasi balak pa mag-Tunjun, ha? Sabi ko eh, wala na. Yung iniipon pambili ng ice cream sa fiesta. Pero kami, yung kuha ka sa ng kahoy, kawayan, yung bulo ang tawag namin, yung mas manipis konti kaysa kawayan. Itinda namin yan, mga damo, para sa kabayo. May kalisa pa noon eh. Wala pang tricycle. Ano, saging,
Tay, pwede bang magtinda ako ng saging? Eh, ikaw, kung ayaw mong kumain, tinda mo. Hmm. Yun. Bakit? Eh, nag-ipon ako ng pambili ng ng damit. Yun, maganda yan. Para mabili mo yung gusto mo. Pero pambili ng piyesta yun. Tawa sila eh. Pinag-ipunan ba yan? Oo ah. Isang taon na yun. Katapos ng isang taon, no? Naubos. Pambili lang ng ice cream, halo-halo. Ay, disimpiak mo. Ayan. Tingnan ulit. Okay na. Talagang pulido ah. Git. Pwede na. Thank you. Parang pwedeng kernel na. Mayroon pa rin. Hindi ang mga gupit ng kernel. Trabaho. Mayroon pa rin. Kung bakit ang mga ganyan gupit, pang kernel yan eh. Yung pinagpagupitan ko, ginawa kong babae. Alam mo, ilagyan pa naman ng gel dito, binagsak yung akala ko may bag. Ako na. Yung kasanayan eh. That's how they prepare. Hindi sa mundo. Ano ko ng tinapa. Yung mag-asawa at yung anak, yung pinatilyo. There we go. You look like you just got a haircut. Yeah. I don't like it though. Oh, jeez. Not happiness. Di sumasakit yan. Hindi naman. Yeah. Bala ko nga tanggalin, hindi ko alam ano gagawin. Sabi yung Kaya ano na lang kung hindi may nabibili naman daw na ano, ilalagay mo lang. hindi ka hanggang matuyo. ini-istorbo, kaya ano na lang. Hmm. Kasi kung minsan yung pag-open nila, doon ka magsimula ang problema. Oo, tama. Pag sinugat yan, Nako, tapos nagkamali sila, yeah. nako. May infection tuloy. Ito Sabi nga, hindi ko na lang sana pinatanggal. Oo, tapos nagkaroon ng sugat, Bakit? lumaki. Yun ang problema ko ngayon eh. Tapos lumaki, no? Namaga. Oo. Nako, nalintingan na. So, yun ang problema ko minsan. Akala mo, tatanggal mo yung problema, hindi, bibigyan ka pala. Totoo yan. Ha? Ngayon nga, si Mrs., doon kami sa California, dapat doon may pinatanggal yun. Ay, ay, ay. Yung kailangan tanggal. Dapat. Mulan ba? Bakit? Eh, dinalaman namin dito eh. Dito kami nagkaroon ng problema. Yung gagawa pa sana doon, Pilipino. Pilipinong doktor. Hindi nga. Madali lang yan po. Pag, ako ang gagawa, operahan ko siya. Pag nawala na yung anesthesia, pwede na kayo naman. Hindi nga. Okay naman. Oo, nagkaroon ng problem. Ganun nga naman. Kaya lang, nako, sobra sakit. Nako. Kaya hindi na siya nakatulog. Pag uwi namin, bumalik kami kinabukasan doon.
kinonfine, wala. Sumasakit pa rin. Hindi nawawala yung sakit. Sa ulo? Nawawala lang kung Sa ulo? Sa ulo? Hindi, dito. Tinanggal yung abdo eh. No. Pag, Pero ngayon, pagkana nung yung gamot, so yun, nawawala yung sakit. Pag nawala na naman, mahirap yun. Mahirap yun. Hanggang ngayon, masakit pa rin. sabi namin na doon na lang sana. Hindi mo alam eh. Oo, totoo yun. Ayan, mga takip. Ayan. Ganda. Ayan, okay na. Pwede na. Ba? Okay. Mm. Ingat pa rin ha. Oo. Ayan. Okay na siya. Kaya mas maganda pala kung mababang ganyan. Di ba? Okay, Okay, yung dating ginagawa natin mataas. Kasi may nakita akong ganyan eh. Kahit dito mataas, mababa naman dito. Yan. Ayos yun. Kita ko eh. Sabi ko, pwede siguro to. Ganun. Yeah. Ang gupit ng mga military, gano'n yung iba eh. Yung mga rango eh. Eh sabi ko, okay, pareho kami ng muka. Ay, yeah. Thank you for watching.